Hello, good morning. So, papakita ko lang sa inyo yung problema ng sasakyan na pwede nating gawin kapag naririnig natin to. Ito, sandali lang ha. So, ito yung problema. Yung maingay pagka, ayan, tinatapakan mo yung clutch. Meron siyang squeaking sound. So, ano ba pwede nating gawin dito? Okay? So ito ang pwede nating gawin itong WD-40 High Performance Dry Lube. In order ko lang to sa Shopee. Isprayhan natin yung joint o yung part na nag-squeak dun sa clutch natin. Okay? Silipin natin sa ilalim kung ano yung reason bakit nag-squeak yung ating clutch. Okay, ayan, napakalakas. So mahirap pabayaan. So ayan, nakikita nyo ba yung kulay puti na yun? Possible din kasi sa spring o yung kulay puti na yun, yung ayan, yung tabi ng yung puti. Okay, tabi ng spring. So try natin isprayan, baka sakaling mawala yung squeaking sound. Okay, so kailangan pang i-press yung ayan, so nakita na yung white. Kailangan i-press yung clutch. So, isprayhan natin. Okay. Teka. Wait lang. Diyos ko. Lag pa. Okay. So, tapakan nyo lang tapakan para mahigop nung maikalat yun. So ayan, nawala na yung squeaking sound. Ganun lang yung gagawin natin. Jesus ko, nakakapagod. Ayun, so yun ang pwede nating gawin. Hopefully hindi na uli bumalik. Okay? Gandang umaga po.